sala na gani. Sorry, kung nakasala ng dito mo. Pero sa sala, naging buhat ko dito, ko na lang na-realize kung ano kaka-importante sa kabuhi. Dulo ng ating walang hanggan, hanggang ang puso'y wala nang nararamdaman. Okay. Oh, din ka no man? Oo, job ko. Ibigay ba including? Ano muna, kung mag-Facebook ko galing sa akong cellphone, yawan ko lahat ka data. Ayan pa siya, tamang siya kapasa. Ako na lang sana ang iyong minahal. Ako na lang sana ang iyong ligaya. Ako na lang sana hanggang pagtag. Paano kung nakikita babaeng seryoso sa ka? Deng, kung magpalangga kang, hindi ka na mangita sa tao nga perfecto. Yung pangitaon mo, ang kabalo makontento, kag labi sa tanan, pagampangan ang balasyagon mo. Sabi